is Juby again. My challenge today is cooking spaghetti meatsauce with hamburger. Ta-da-dang! Let's go cooking, guys! Ito po ang gagamitin kong sauce, guys. Soymeat sauce po siya. Actually, wala po siyang meat, kundi yung soup lang po ang meron. Beef soup. Wala siyang meat. Yung meat na nakikita nyo po ay soy beans po yan. Ito po yung hamburger na ating gagamitin. Zero meat po siya. Wala po siyang meat, pero may nakalagay pong egg siya, guys. So, yung mga vegetarian, ayaw nyo ng egg. Mayroong egg po. Wala po siyang meat. Olive oil. Lagay po natin kunti. White wine, 4 spoon po. Dito ko ilalagay sa can para makukuha po lahat ang kanyang sauce. Onion. Nalagay po lahat. Ketchup, 3 big spoon. Oyster sauce po, guys, 1 big spoon. And 1 big spoon garlic. Then, butter po. Lagay po natin, guys. Yan. Saluin po natin. Then, lagay ko po yung 4 na hamburger, guys. Then, 10 minutes po natin siya ilalagay. Slowly heat po. Tagapan po natin. Salt po. Lagyan natin sa pinakuluan natin tubig. Then, olive oil. Yan, spaghetti po. Ito po yung parmesan. Lagyan ko po. Ayan, guys, na okay na po yan. Done po ang ating spaghetti. Itadakimasu!
rin pa ako guys ng may meat. Wala siyang pagkakaiba sa may meat at saka meatsauce nung may nakalagay ng karne. Walang pagkakaiba yung lasa. Ang sarap. Sarap. Sarap ng cheese. Sobrang sarap. Yung hamburger po guys, no meat po nakalagay kasi sobrang sarap. Hindi mo masasabing walang meat. Kasi ganun ang lasa. Parang may meat siya. Sarap. Ayun guys, sobrang sarap po talaga ng spaghetti at saka hamburger. Wala po siyang meat. Kung gusto niyo pa i-try, meron pong link nakalagay sa baba. Kung gusto niyo pong malaman yung info ng aking ginawa, just click link po. Sana po nagustuhan niyo ang aking videos today. Thank you for watching guys. Bye!